Puto ng panahon mo yan. Katakigan ako. Sa ilog yung babae. Ano ang lumbod? Na ano ka ito nakadaki tong kaman? Piglilipot nga niya ako. Hanapin ako kay babae, boy. Babaye? Ay, babaye. Basta babaye? Siyempre, tawo. Takal man Tawo. naman kung babae naman kung ano naman klaseng babae. Igwa ako dyan, igwa. Igwa? Wow. Ay, pailing Ara mo tulak ako. Kasing guti, dahil kita duman kipa-jackers tabans, duman sa binitayan, malilipo. Buti. Siram sa tapaya sa Masiram. Ngunyan, ang itatao ko sa imong babaye, si Mamay, 90 anyos na, daraga, dahil pang karanasan. In short, birhen na tunay, 90 anyos. Kung babaye ang tigahanap mo, ikasa na. Eh, nang mas aki-aki pa yan. Susaro kong lula, 94, warang karanasan, birhen. Masaki pa daw. Masaki pa. Susaro kong lula na taga Nueva Ecija, 180 na. What? Dahil karanasan, birhin. Mamili ka sa tulong ito. Dahil na ako kaibang iririto sa imo tara mo, tuluman sana ito. Dahil pa lamang yung mga hubin-hubin pa yan. Dahil na. Mga 180. Iyo na nga nito, 180 na nga nito. Sa taga Nueva Ecija. O dumang ka. O tabo lang ka. Dahil ito may aeroplano itong pito. Aeroplanong pito. 30 barko. May mga buses pa siya. Mga bus. Pidi. Pidi, mapirakan kita dyan. Yaw. Ay, kaya mampaliw. Uminuyong ka. Tatamilig grabe ang mga ari-ariyan. Lokbon katulos ang ulunan. Mabisa pa na ako kansay mo. Ta mga lula ko ito. Anong masyado na? Lolo. Magtiyo ka sa kuyat. Lolo nga ni, talula ko ito. Tampak ka sa kuyat. May saro pa akong lula pala, nalingawan ko. Nyaon sa Japan. What? Kag sa Dirikan Airport. Ang aeroplano niya, sa iya gabos itong mga nyaon sa airport. Airport? Airport! Saan sa angaw? Lula nga ni. Nyaon naman sa Japan. Kaya nga ni airport sa angaw. Kaya Naman, angas man ito, malang Ka naman sabihin yung mo. para ano mo naman. Mas mayaman nun ikaw, mamili ka. Ano naman? Ito, 200 Gs. Good parade. 200 Gs. 200 Diyos. Kaya bali apat ang tigrito ko sa'yo. Mamili ka duman. Nyaon dyan sa mga contact number. Arapodan ta. Kung mo yama, kung interesado ka sa mga lula ko nga. Mga big time ang lula ko nga. Ito man pala na to. Pero dahil kon masikaso. May nagalat pala sa kuya under the tulay. Andil na to tayo, tulay. Yo. O, napano? Napano ka? Dahil ka interesado Kaya duman? ako interesado doon. Sabihan mo si Lula mo, friends lang kami. Friends lang ka ma. At mana ka? O, mala. Para kung naghahambog man sa nanganay. Dahil ka naman sa namahambugan.